Holycam, Lady Guard sa isang subdivision sa Las Piñas City, sinabuyan ng asido sa mukha matapos sitahin ang hindi pa nakikilalang salarin. Headquarters ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City binabantayan sa gitna ng inaasahang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy anumang oras. Aabot sa 239 million pesos sa ilalim ng assistance program ng DepEd, hindi matunton kung kaninong mga estudyante napunta. Ang kalusunos na sinabi ng ilang pusa sa cat pound sa Dasmariñas, Cavite na nagkainan na dahil sa hinihinalang matinding gutom. Road widening project sa Quezon City na imbis magbigay ginhawa sa mga dumaraang motorista, nakakaperwisyo pa umano, idinulog kay Kapuso Action Man. At good news, madlang Kapuso, noontime show na It's Showtime, e-air na rin sa GMA simula sa Abril. Mga ABS executive at kapamilya host, lubos ang pasasalamat sa Kapuso Network. We are humbled and grateful. Thank you very much. Live mula sa GMA Network Center, 20 taon nang nakatutok, 24 oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sinabuyan ng asido, kaya apektado ang paningin ng isang babaeng gwardiya ng isang subdivision sa Las Piñas. Bago ang nahulikam na insidente, may sinita raw siyang hindi niya kilala pero iginiit na residente sa kanilang lugar. Nakaranas din umano ng panghaharas ang mga kapwa niya security volunteer, kabilang ang isang sinaksak sa balikat. Nakatutok si June Veneracion. Halatang di mapakalihabang may hawak na baso ang lalaking ito sa isang subdivision sa Las Piñas noong March 14. Maya-maya pa, isinaboy niya ang laman ng baso sa isang volunteer lady guard sa katumakbo palayo. Kita sa reaksyon ng babae ang sakit. Ang isinaboy kasi, asido pala. Kinilala ang biktimang si Sarah Jane San Jose. Mahapdi po yung mata ko. Bigla po siyang nag-blackout. Hindi po ako masyado makahinga ng maayos kasi parang nasunog po yung sa loob ng ilong ko. Hindi makakita ngayon ang biktima na nagpapagaling sa ospital. Kwento ni Sarah Jane, bago ang insidente, may nakasagutan siyang lalaki na labas-masok ng kanilang subdivision noong March 13. Sabi ko sa kanya, "Sir, saan po tayo pupunta? Pabalik-balik po kasi tayo." Sabi niya sa akin, "Sir, ba't mo ko kailangan sitahin? Taga rito lang ako." Sabi ko, "Kaya ka nga po namin sensinita kasi hindi ka po namin kakilala." "Pala eh, dyan ako nakatira bago lipat ako dyan, nangungupahan ako dyan." "Ah, ganyan po ba, sir? Sige, saan po tayo banda dyan?" Nagbanta po yun, sir, na sabi niya sa akin, "Mag-antay ka, babalikan kita." Hindi raw sigurado si Sarah Jane kung ito rin ang lalaking nagsaboy sa kanya ng asido. Pero patuloy nang nag-iimbestiga ang Las Piñas City Police. Yung mga backtracking operatives naman natin ay nagkakandak na ng CCTV tracing kung saan galing yung gumawa man nito. Sana po matulungan po ako na makita yung gumawa nito sa akin at mapanagot siya. Dahil ang dami po niyang pinerwisyo, hindi lang po ako. Dahil ako lang po ang inaasahan ng asawa ko ng dialysis, tsaka ng anak ko nag-aaral pa. Dumadaing at nagrereklamo rin ang mga kasamahang security volunteer ng biktima sa pagbabantay daw sa subdivision. Samot-saring harassment ang inaabot nila. Sila raw ang kadalasang napagbabalingan ng mga taong nakikiraan sa subdivision. Kailan naman na mabigyan po ng hustisya yung kasama namin na binuhusan ng asido. Masakit din po yung sabi niyo, sir. Si Maricor, nasaksak sa balikat Agosto nung nakarang taon habang naka-roving duty sa subdivision. Sa tinagal ko rito, ayoko po kasi madahanas lahat pa nila, iniisa-isa. Okay na sa akin, pero yung sa iba, ayoko na mangyari. Gusto ko kasi last na to. Para sa GMA Integrated News, ako si June Veneracion, nakatutok 24 oras. Doble ingat po mga kapuso, lalo ngayong nalalapit na tag-init. Kung kailan uso ang outing at saka swimming, kamakailan, 3 batang magkakahiwalay na nalunod sa iba't ibang probinsya. Nakatutok si Mark Salazar. Para hanapin ang isang bata, kinailangang patuyuin ang tubig ng irigasyong ito sa Tayum Abra. At pumasok ang isang taga-barangay habang nakatali. Pero huli na ang lahat para sa isang taong gulang na si Prince Wayne kahapon. Natagpuan siyang napalibutan ng mga sanga at wala ng buhay. Ngayon, sa mga larawan na lang mababalikan ang mga ngiti ni Prince Wayne na ayon sa kanyang ina ay kasama pa niya sa bakuran linggo ng umaga. Masama raw ang pakiramdam ng ina noon at nagsusuka kaya hindi niya namalayan na nawala ang anak. Hindi ako talaga ngawan sir nga biniro ko amin nun. Diyan ako na nagdanagon sir. Batik pa lang. Asidig mo lang yung irrigation sir ke nasa 20 meters lang sir. Tapos pababa. So nga nalaka nga natin nagyobing sir. Maging aral sa lahat ng magulang na lang sir. Na wag malingat. Kahit konting segundo sir. Sa bayan ng La Paz, sa Abra pa rin, nalunod naman sa ilog ang isang 8 taong gulang na lalaki habang nagpipiknik ang kanyang pamilya. Masakit po talaga kasi napakatalino ng anak ko. Parang nag-aabol yan sa pag-aaral. Napakasipag ng anak ko. Sa Kabakan, Cotabato naman, sa Pulangi River nalunod ang isang babaeng 5 taong gulang. Ang sinapit ng 3. Babala sa karamihan na mag-ingat lalo't madalas ang pagkalunod kung tag-init. Noong 2022 halimbawa, sa mahigit 3,000 kaso ng pagkalunod na naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA, marami ang naitala sa mga buwan ng Marso hanggang Mayo, pinakamarami sa buwan ng Abril. Mismong World Health Organization ang nagsabi, seryoso pero napapabaya ang public threat ang turing sa drowning o pagkalunod. Katunayan, ayon sa WHO, kabilang ito sa nangungunang dahilan ng pagkamatay ng mga edad 1 hanggang 14 sa buong mundo sa nakalipas na 10 taon. Sa isang survey naman noong 2019, lumabas na mas maraming Pilipino ang hindi marunong lumangoy. Kabalintunaan dahil sa dami ng anyong tubig sa isang bansang arkipelago. Palagay ng isang volunteer swimming instructor, maaring dahil ito sa mahal ng formal swimming lessons at kulang na pasilidad sa bansa na sana raw ay dumami. If you'd like to learn, you have to go to an instructor and the instructor will charge you for it. The reason why less people ang hindi marunong mag-swim dahil po sa facility. Less po yung facility for public eh. Kung langoy lang naman bilang survival skill, kailangan lang sanaying mag-inhale sa bibig at exhale sa ilong. Pero syempre, practice makes perfect. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Maaari nang arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy anumang oras base sa inilabas na utos ng Senado. Ang latest sa headquarters ng kanyang religious group, alamin sa pagtutok ni Mav Gonzalez. Tahimik sa labas ng headquarters ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ngayong araw, walang indikasyon ng anumang pagkilos sa gitna ng inilabas na arrest order ng Senado laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Hindi malinaw kung nandito si Quiboloy na huling nakita online kamakailan nang magpa-interview sa ilang vloggers kasama ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinubukan ng aming news team na may makausap sa headquarters. Bawal ang kaso dyan ko? Ang bawal ko. Pwede po kaya namin makausap si Attorney Torino? Wala din dyan. Wala din dyan. Higpit po kayo ng security, sir? Magbabagay ang security naman. Okay. Yung, paano yan pag dumating na yung Senate Sergeant at Arms? Magbabagay. Ang sabi ng Senate Sergeant at Arms, maaaring arestuhin anumang oras si Quiboloy na kanilang i-coordinate sa PNP. If the Senate Sergeant of Arms would ask the assistance of the PNP, of course we will provide support. No? We will provide our assistance. Kung mag-resist po yung mga supporters niya, nakahanda naman po kami na wala pong mangyaring hindi maganda. No? In fact, ang ano ng regional director natin na kausapin niya, no, yung mga sa side naman ni Pastor Quiboloy na to be peaceful, no, in effecting the arrest, kasi ang warrant of arrest naman po is for him to appear in the Senate hearing. Handa ring umalalay sa pagsisilbi ng arrest order ang kaibigan ni Quiboloy na si Senador Ronald Bato de la Rosa. Hindi naman daw siya naniniwalang manlalaban ang pastor. The most natigan daw is magtatago siya kung ayaw yung paresto, pero yung mag-resist, makipagira sa gobyerno, that's far from my imagination na makipagira siya. Hindi siya violent na tao. Sabi pa ni De La Rosa, handa raw siyang proteksyonan nito. Kung takot siya, takot siya nga undertreat yung buhay niya, I can be his security just for him to be physically present in the hearings. Andito ako, walang pwedeng makakapatay sa iyo. Ayon naman kay Senador Robin Padilla na nagsulong na baliktarin ang contempt at arrest order laban kay Quiboloy, maaring idulog na lang ng pastor ang issue sa Korte Suprema. Sabi naman ng abogado ni Quiboloy, ginawa na nila lahat para protektahan ang pastor, pero meron daw mga makapangyarihang tao na gusto siyang usigin. Umaasa raw sila sa hudikatura at tiwalang mapatutunayang inosente si Quiboloy. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok 24 oras. Pasintabi po sa mga nagkakapunan, sensitibo ang susunod naming ibabalita. Halos kalansay na ng matagpuan ng ilang pusa sa pound ng isang barangay sa Cavite matapos daw kainin ng kapwa nila pusa. Inaalam na kung sukdulan ba ang gutom nila dahil sa kapabayaan. Tinutukan yan ni Darlene Kai. Sa cat pound na ito sa barangay San Jose das Marinas, Cavite, inabutan ng ilang residente na kinakain ng mga pusa ang bangkay ng kasama nilang pusa. Buto na lang ang natira sa dalawang pusa. May ikatlo pang patay na pusa sa kulungan. Ayun, may isang patay na pusa doon. Ganito po ang kanilang ginawa. Kwento ni Yvette Mayo, pumunta siya sa cat pound ng barangay noong Linggo para sana tulungan ng kaibigan niya na hanapin ang kanyang nawawalang pusa. Pero yon ang eksenang tumambad sa kanila. Natataranta na ako. Kasi first time na makakita ako ng ganon. Galit na galit ako at saka umiyak talaga ako doon, magulgul talaga ako doon. Hinala ni Yvette, hindi pinapakain ng mga pusa sa pound kaya wala na silang nagawa kung hindi kainin ng isa't isa. Kasi kung kumakain na ng everyday, hindi kayong kakain ng dalawang cats. Nabutot balat na. Kita rin sa video na nanghihina ang ilang pusa. Puno ng dumi ang lalagyan dapat nila ng tubig. Wala ring pagkain sa kulungan kaya pinakain nila Yvette ang mga pusa. Parang hindi na po maalis sa isip ko yung mga buto. Agad niya raw ipinagbigay alam sa barangay officials ang nangyari. Nag-usap daw sila ng chairman ng barangay San Jose na kukunin niya ang mga pusa para dalhin sa shelter. Nagulat na lang daw siya nang malaman niyang pinakawalan ang nasa 20 pusa kinabukasan. Naninindigan ang kapitan ng barangay, hindi nila pinabayaan ang mga pusa. 2 beses isang araw daw nila pinapakain ang mga pusa. Ang hinala raw nila, namatay ang 3 pusa dahil sa pag-aaway-away. Ang katotohanan po niya, may 2 po akong tagpag-alaga ng mga pusa. Kasi hindi naman po talaga namin mababantayan 24 oras. So, pag nung napapansin nila, pag pinapakain, nag-aaway-away yung mga pusa. Lagi raw may nagre-report sa kanila tungkol sa stray dogs and cats, kaya minabuti nilang ilagay ang mga ito sa isang pound. Halos po linggo-linggo, may lumalapit sa akin, nahagat ng pusa, nahagat ng aso. Talagang binabatikos na po kami. Tingin ko medyo nagkulang kami sa kulungan kasi medyo dumami na yung mga inuhuli namin. Ayon sa veterinaryong si Doc Ferds Resho, posibleng kinain ng pusa ang bangkay ng kapwa niya pusa dahil sa matinding gutom. Pwedeng it's because of starvation, because wala nang ibang pagkain. It doesn't mean na masama yung mga pusa, but it's their nature. Kung mapapatunayang nagkaroon ng kapabayaan o pang-aabuso sa mga pusa, maaari raw managot ang barangay officials dahil sa paglabag sa Animal Welfare Act. Nananawagan kami dun sa mga tao who have personal knowledge about animal cruelty to to step forward, no, and do an affidavit kung sa mga law enforcement natin. Pinuntahan na ng Dasmariñas City Veterinary Office ang cat pound ng Barangay San Jose. We ask na temporarily i-hold muna niya yung kanyang impounding until maayos namin yung system. Iniimbestigahan na raw nila kung nagpabaya ang barangay officials. Pinuna rin ng City Veterinary Office ang pagpapakawala ng mga barangay officials sa mga pusang nasa pangangalaga nila. Bahagi na yan ng isinasagawang investigasyon. Para sa GMA Integrated News, Darlene Kai, nakatutok, 24 oras. May pugot na namang natagpuan sa Cavite. Ang ikalawa niya simula nitong Pebrero. Naaagnas na ito pero nakilala ng mga kaanak bilang taga Quezon City. Nakatutok si Salima Refran. Kung hindi pa umalingasaw, hindi bubulat-latin ang laman ng itim na garbage bag na ito sa gilid ng Cavite Laguna Expressway o Calax sa Barangay Kaong Silang, Cavite. Ang tumambad nitong Lunes, naagnas na pugot na wala ring braso at binti. Namatay si victim sa 3 saksak sa dibdib. Malinis po yung pagkakakat doon sa mga body parts na nawala. Tanging yin and yang na tattoo sa kaliwang dibdib ang pagkakakilanlan niya. Pero kagabi, kinilala siya ng mga kaanak na higit 2 linggo nang naghahanap. Ang biktima, 23 taong gulang na Pinoy mula Quezon City na minsan na raw nasangkot sa illegal drug case. Ang recollection ng live-in partner is March 3 sila last na nagkita. Noong hapon, at around 12 p.m, nagpunta itong si victim doon sa bahay ng isang kakilala. No? Inihatid itong si victim ng kakilala niya doon sa kalapit na lugar. According to the family, sinamahan siya ng 3 tao. Nagsasagawa na ng backtracking ang silang pulis sa mga CCTV sa lugar, kasabay ng paghahanap sa ulo at iba pang bahagi ng katawan. Bago mahanap at makilala ang bangkay, iniimbestigahan na rin ito ng National Bureau of Investigation. Nasa radar na rin ito ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC. Nitong Pebrero lang kasi ay may natagpuan ding pugot sa Carmona, Cavite na natukoy bilang Chinese national. Nakontak na rin natin yung isa sa mga magulang. And may coordination na rin tayong ginagawa sa embassy. May anggulo na nagtrabaho siya dun sa mga Pogo hubs dito sa Metro Manila. Para sa GMA Integrated News, Sanima Refran, nakatutok, 24 oras. Patay matapos matrap ang isang nursing student sa sumiklab na sunog sa Malabon. Sumbong ng isang nakaligtas, may pumutok umanong ventilador. At nakatutok si Marisol Abduraman. Humahangos nang dumating ang ama ng 19 anyo sa Sinyanza, Manala. Kadarating ko lang po eh. Galing akong Pampanga kasi may nasigasyo ako. May kasama sila kaso hindi na naakyat siya. Hindi na siya naakyat dahil malakas na raw yung sunog. Sa taas po natutulog eh. Pero huli na dahil patay na ng ilabas Sinyanza mula sa nasunog nilang bahay sa Barangay Tungatog, Malabon. Natagpuan siya malapit sa hagdan ng bahay. Siguro po, medyo paano na siya, para labas na. Kwento ng kanyang tiyuhin, alas 7 ng umaga na magsumbong sa kanya ang apong kasama ng biktima noon. Lago. Ano daw nangyari sa biktima? Kumukot. Takot, umatla ako. Paatla ako. Inalam, nalain na. As in, puro apoy na. Oo. Second year college and nursing pero hindi na matutupad ang pangarap ni Nyanza na mabait daw ayon sa mga kaklase at kaibigan. Naiwan ding natutulog sa taas ng kanilang bahay ang 3 taong gulang na anak ni Lionel Pagunsan. Pag-akit namin, wala na, malaki na apoy sa taas eh. Ngangawa siya, inaanap na lang namin kung saan madadampot. Agad daw silang nagtakbuhan, kaya nagalusan si Lionel sa braso pero nailigtas naman ang anak. Isa ang bahay nila sa 7 nadamay sa sunog na umabot sa ikalawang alarma. Under investigation pa rin po siya. Kung ano yung nangyari, kung saan nagmula. Bagamat inaalam pa ng BFP ang sanhi ng sunog, nagpaalala ito sa publiko sa paggamit ng mga appliance. Una na rito ang pag-aayos sa mga electrical wiring. Lakihan yung mga voltage na kailangan kasi usually pagka matanda na yung bahay, yung mga wire natin na maliliit, tapos nagdadagdag tayo mga aircon, mga appliances, hindi na po akma, hindi na kinakaya. Huwag rin daw hayaang iwanang nakasaksak ang appliance, lalo kung aalis ng bahay. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abduraman, nakatuto 24 oras. Kinu-question ngayon sa Senado kung saan napunta ang mahigit 200 milyong pisong pang-tuition sa private school na ipinamahagi ng DepEd. Idineklara kasing undocumented ang halos 20,000 estudyanteng binigyan niyan. Nakatutok si Mav Gonzalez. Nabigyan umano ng voucher para makapag-enroll sa private school kahit gobyerno ang nagbabayad pero undocumented o hindi matunton ang mismong estudyante. Aabot sa halos 20,000 raw ang ganyang benepisyaryo ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o EGASPE program ng Department of Education. Tanong tuloy sa pagdinig ng Senado, ghost students ba sila? Baka there is really an intention to defraud government. For majority or for a big portion of their VPBs, they weren't able to present on any documents during the visit, during the monitoring activity. So that's the reason. In other words, they're billing the government, but they cannot present documents to prove the existence of those students. So those are, can I call them ghost, literally ghost students? Right now, we call them kasi undocumented VPBs. Sa ngayon, aabot sa 239 million pesos ang kailangang i-refund dahil sa undocumented students na maaaring tumanggap ng 14,000 to 22,500 pesos na pang-enroll. Sa investigasyon naman ng Commission on Audit o COA, lumabas na 115 senior high school beneficiaries noong school year 2016 to 2017 ang kinonsiderang ghost student dahil 2 beses nakakuha ng voucher sa iisang taon. So, how is that possible? They were required to, actually they were required to refund the amount. In my opinion, sir, they are not good students, but okay, rather there is an error in the monitoring or in the listing of the beneficiaries. Paliwanag ng Private Education Assistance Committee o PEAC, karamihan sa mga nagiging undocumented ay nakatanggap ng voucher kahit hindi naman kwalipikado. Aminado ang PEAC na maaaring may mga paaralang ginagawang negosyo ang programa na inilunsad para pagaanin ang epekto ng lumulubong enrollment sa public school. There are schools that are trying to game the voucher program. I've also received that reports also. What with regards to whether the school is kung sa Java or hindi, no, I think for some schools that have less than 10 or 1 out of 100 VPBs, I think this may be a mistake, an honest mistake from the school. But when the numbers reached hundreds, this is really a significant issue. Some entrepreneur or very enterprising people will put up a school, get as many vouchers is a guaranteed income for them. So get as many as vouchers as possible by attracting as many students as possible. No? And in that process of attracting students, the students might be legitimate or might not be legitimate. Bukod sa posibleng ghost students, meron daw totoong estudyante pero hindi kwalipikadong matulungan. That there are what I call leakages, meaning non-poor that are benefiting from this, from the ESC to the amount of 7 billion in our estimate. Aminado ang DepEd na kailangang ayusin ang pamantayan sa pamimigay ng vouchers. Ilalabas daw nila ang revised guidelines ng programa sa Oktubre. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok 24 oras. Happy midweek, chikahan, mga kapuso! With a grateful heart, sinelebrate ni Gabby Garcia ang kanyang 10 years in showbiz sa isang Thanksgiving lunch. At sa naganap na get-together, hindi napigilan ni Gabby ang maging emosyonal. Makichika kay War Santiago. Blooming in red, si Sparkle Star Gabby Garcia nang dumating sa inihanda niyang Thanksgiving lunch ngayong araw. Celebration ito sa milestone na 10 years niya sa showbiz. Show business changed my life and the people around me. Nothing but a grateful heart for everybody, sa GMA family ko, sa Sparkle, to all the brands who trusted me all these years. Present doon ang kanyang GMA Sparkle family, kabilang sina GMA Senior Vice President Annette Gozon-Valdes at Sparkle Vice President Joy Romina Marcelo. Congratulations, Gabby. Thank you for being with us with GMA and Sparkle for 10 years now. And lalo kang gumaganda, gumagaling, lahat-lahat na. So, I can't wait for the next 10 years. Oo, maraming naka-line up. Actually, pinag-aagawan siya one of our most in-demand artists. Full support din siyempre ang parents ni Gabby at boyfriend niyang si Khalil Ramos. This day is very special to Gabby. This day marks her 10th year in the industry. Can't be more proud of her. Hindi naiwasan ni Gabby na maging emosyonal habang nagpapasalamat sa mga dumalo. Lalo raw siyang inspired ngayon sa kanyang career. Hindi rin naitago ni Gabby ang excitement sa pagkukwento ng mga development sa mega telefantasya nilang Sangre. Nag-fitting na kami ng costumes namin. Tuwang-tuwa ako kasi I finally got to see my warrior outfit again. I finally got to be Elena again, even for just the day nung fitting. And I'm really excited kasi nag-start na mag-taping yung mga sangres from 2016, si Lasanya, si Lagliza, and next na kami. Lalo namang naging masaya ang get-together nang magpaunlak si Gabby na umawit. Hindi rin nagpahuli si Khalil na nakipag-duet kay Gabby. War Santiago, updated sa showbiz happening. Susunod, exclusive. Lalaking wanted sa pagpatay, natuntun matapos ang 7 taong pagtatago. Road widening project na nakakaperwisyo umano, imbis na ginhawang dulot, idinulot kay Kapuso Action Man. At ang mainit na pagsalubong ng Kapuso Network sa mga kapamilya executive at mga host ng It's Showtime na e-air na rin sa GMA. Tutukan lahat ng yan sa pagbabalik ng 24 oras. Authority ng Filipino, mas malaki ang misyon natin na bigyang boses ang bawat isang Pilipino at siguruhin na ang balita ay tumatalakay sa lahat ng mga isyu ng lahat ng sektor ng lipunan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang storya para sa akin, hindi natatapos yan after ng airing. Kailangan may tugon, dapat din merong solusyon. Yan ay patunay ng malawak na paglilingkod sa bayan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang mas malaking misyon ng GMA Integrated News ay magbigay ng balitang tama, napapanahon at nagagamit. There's only one True North. At ang GMA Integrated News ay ang True North pagdating sa balitaan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Nagsisilbi akong tulay sa mga kapusabuhay at sa mga may sobra sa buhay. Ang public servants, ito ang aking malaking misyon sa GMA Integrated News. Ang news authority ng Filipino. We are the Ayos Barkada. Of course, may all-out pasabog kami. We're the Ayos Barkada! Of course, may 4 special episodes kaming nanda para sa inyo. Uy, hindi mo pwede sabihin yun. Eh, pwede na sabihin yun. Initigan ko. Ilipitan ko. Hindi na kami makapitaw sa all-out summerversary. Maki-celebrate dahil summer na! Anniversary ba ng inyong Ayos Barkada? All-out Sundays! All-out summerversary! Ang pinakabago, pinakamahalaga at pinakamalaking mga balita sa loob at labas man ng bansa. Atid ng News Authority ng Filipino mula sa telebisyon, online at radyo. GMA Integrated News Bulletin. ang malaking challenge para sa akin, ilabas yung iba't ibang anggulo. Pati syempre sa entertainment, mas humanap pa ng mga kwento na tatatak talaga sa mga Pilipino. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. I cover the House of Representatives. Ang mas malaking misyon ko, ipakita sa mga tao na kahit yung mga panukalang batas at congressional hearings ay may impact sa buhay natin. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Bilang inyong Kapuso Action Man, tiniti ako na naidideliver na GMA Integrated News yung tulong at yung resolusyon sa bawat problemang inilalapit sa amin. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Importante na maging balanse ka sa lahat ng pagkakataon. Hindi lamang sinisikap na abutin yung otoridad, biktima, kundi maging mga suspect nang sa gayon, meron kang makatotohanan ng pagbabalita. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Tinatawag mo ba ako? Bakit? Kasi... Yumi Wang! Ano bang pumasok sa isip mo? Nagbabalik si Ella bilang Yumi. Ayokong umasa para lang masaktan. Ayoko nang sumubok ulit. Ang babaeng nagmahal, nasaktan at natroma sa pag-ibig. Siya naman si Brett, game developer na tahimik pero magaling. Mundong magkaiba, pagtatagpuin ng dadahana. Bakit nakatayo ka sa ulan? Yumi Cells premieres March 18, Monday, 5:10 p.m. Mabilis magbago ang mundo at ang daming naiisip ng tao. Hatid ng Next Now, ang latest sa science and technology, maging updated sa groundbreaking inventions. Hello there. At mga makabagong solusyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Actually creates a huge impact. Tunghaya ng episodes online dahil sa GMA News Digital. We show you what's next now. Sisimplify natin yung mga komplikado ng mga issue. For example, yung West Philippine Sea, yung PUV Modernization Program para mas maintindihan at maunawaan kung paano yung magiging epekto nito sa publiko. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Papasok tayo kapag bumabagyo, susulong tayo kung saan may sunog, papasok tayo kahit may epidemya, may pandemya. Yan ang pagganap sa ating tungkulin. Hindi natin tinatalikuran yun. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Hindi lang ako reporter, ako ay isang storyteller. Hindi sapat na nakuha ko ng tama yung impormasyon. Gusto ko maikwento ito ng malinaw at naiintindihan ng lahat. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. So na-curious po ako kasi sabi niyo, 'di ba, nagsimula 'yun dun sa tinatawag natin emptiness, 'di ba? Parang okay na 'yung mga anak niyo, 'di ba? Parang anong gagawin ko? Sa inyo po, ang unique sa inyo, 'di ba? Hindi common. Ay, sige, maglo-law ako. Law is one of the hardest studies to do, and the bar exam is one of the hardest exams one can take in their lives. So, di ba, pwede naman po kayong sabi nyo nga, mag-aral ng leisurely, di ba, magbasa ng leisurely as well. So, paano nyo po naisipan, sige, kakaririn ko to, kahit mahirap? Kung kasi nung, Doc Ana, nung sabi ko kasi, nung nalaman po yung kursong yan, sabi kasi ng kaibigan, "Ma'am, mag-aral ka ng law." Nag-aaral na ako ng law, sabi niya. Pero siyempre, bata yun. Sabi ko, oo nga. Kesa naglalaro ako araw-araw, mag-aral na lang ako ng law, sabi ko. And I have to do it at the shortest possible time kasi late na nga ako. So, kung lalaruin ko pa yung pag-aaral ko, it will take me 6 years to 8 years at hindi ko pa matetake 1 yung bar, it will take another 10 years. What's the use na being a lawyer at such age na 70 na ako? It would be too late na. So, ginawa ko ang lahat ng paraan from day 1 hanggang ako ay nag-take ng... Huli sa magkahiwalay na operasyon sa lalawigan ng Quezon at Batangas, ang wanted sa pagpatay at umano'y gun for hire. Nakatutok si John Consulta, exclusive. Hindi na nakapalag sa Regional Intelligence Division ng Calabarzon Police ang lalaking ito na matagal nang wanted sa Metro Manila. Gawin na aras po namin ha. Gawin sa salang barter. Ano? Gawin warto pa rin sa'yo. Inaresto siya sa Timonan, Quezon matapos ang halos isang linggong surveillance at validation. Yung kaso niya is nag-originate sa Makati City way back 2017. So 7 years siyang nagtago dyan sa Timonan, Quezon. Ang biktima nito is anak din ng ating counterpart sa Philippine Army. Arestado rin sa Nasugbu, Batangas, ang isang hininalang gun for hire na nakuhaan ng kalibre 45 baril at sangkaterbang bala ng M16. Ayon sa Calabar Zone Police, may kakaibang modus ito sa kanilang lugar. Yung baril na yung nasa kanya ay pwede niyang ipahiram, and then kung makonsumit na yon, kung ano man ang binibigay, the same ang hati sa baril. Pinaparintahan niya ito. Minsan nagpalit salya siya. Tuloy ang follow-up operation para mahanap ang M16 Armalite ng suspect. Gayon din ng iba pang loose firearms sa probinsya. Babala ng pulisya sa mga may armas. I-renew yung mga expired firearms nila. Otherwise, magkakaroon tayo ng police action, no? Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga suspect. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras. Binalaan ng ombudsman ang NFA kaugnay ng patalo umanong bentahan ng bigas. Ibigay na raw ang mga dokumentong kailangan para sa investigasyon nito. Nakatutok si Bernadette Reyes. Sa kabila ng subpoena mula sa tanggapan ng ombudsman, hindi pa rin ito nakukuha ang lahat ng dokumentong kailangan nila mula sa NFA kaugnay ng kinekwestiyong paluging bentahan ng bigas. Kaya babala ng ombudsman, "Nakuha lang namin ito sa pakikiusap sa diplomasya. Pero kung kami matatagalan dito sa pag-iimbestiga sa kaso nito, baka humantong kami sa hindi magandang pag-uusap at kami dinamin ang aming content powers because the Office of the Ombudsman has content powers. We can charge them." Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ng Department of Agriculture na may utos na si Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa bagong talagang officer in charge ng NFA na si Larry Lacson para makipagtulungan. "Makipag-coordinate fully at lahat ng dokumento na kailangang ibigay at hinihingi ng ombudsman ay ibigay agad." Para naman hindi maantala ang operasyon ng mga warehouses ng NFA kung saan 79 ang nananatiling sarado ngayon, inutos na raw ng kalihim na siguraduhin may papalit sa mga nasuspinde. "Kung yung botigero ay suspended, kailangan siguraduhin na nakapadlock yung warehouse kasi accountable siya doon eh. So immediately, ang instruction ni Secretary ay siguraduhin na mayroong pwedeng humalili na magiging accountable na rin." Ayon sa Department of Agriculture, nasa 288 ang mga warehouse ng NFA sa buong bansa. Sa kabila ng mga nakakandadong warehouse, nasa 169 ang regular na nagbubukas. 20 warehouse na ang nakatakdang magbukas matapos malift ang preventive suspension ng ombudsman sa mahigit 20 NFA personnel. Pero para sa agri-party list, nakakaapekto na sa mga magsasaka ang mga saradong warehouse dahil bumababa na ng 2 pesos kada kilo ang bentahan ng palay sa Nueva Ecija. "Yung mga warehouse doon sarado, no? And then bumagsak na agad ng 2 pesos per kilo yung farm gate price. Kasi no choice yung mga lokal na magsasaka. Ang gusto raw mangyari, dalhin sa Pampanga pa, ano, yung mga balay. Anihan na. Paano yun, yung logistic na gano'n?" Panahon na raw para mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang mga laga rito. "Kailan magbubukas yung mga to, no? With the power vested in the office of the president, he is the best person." "So ano nga gusto mong mangyari?" "Kung sinasabi ng mga doon na dalhin sa Pampanga, paano dadalhin doon, no? Eh kung presidente po ang naghahawak niyan, pwede niya pong iutos yan, no? Pwede niyang iutos kahit sa truck ng Philippine Army natin." Sa kabila ng mga saradong warehouse, siniguro ng kagawaran na tuluyang pamimili ng palay ngayong harvest season. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. Ihiwalay ang politika sa ekonomiya ang estratehiyang sinusundaan ng gobyerno. Tuguyan ng Pangulo sa World Economic Forum ng tanungin tungkol sa epekto ng ekonomiya ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang ilang pang tinalakay, tinutukan ni Ivan Mayrina. Maraming ibinida ang Pangulo sa 60 kinatawan ng mga kumpanyang bahagi ng World Economic Forum, mula sa husay ng mga manggagawang Pilipino hanggang sa mahakbang ng administrasyon para mas maging investment-friendly ang Pilipinas tulad ng tax incentive sa mga negosyo. Pero paano ang epekto sa ekonomiya ng geopolitical tensions, lalo sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea? Sagot ng Pangulo nang tanungin yan sa kanya. We are a friend to all and an enemy to none. And the only way that I see we are able to do that is to separate politics and the economy. It's not that simple, but we must continue to make that delineation. And hopefully, we make the right choices so that our political stability, our political sovereignty, and sovereign rights are defended robustly. Binanggit din ng Pangulo ang pagsasabatas ng Maharlika Investment Fund na isinulong niya sa kabila ng mga agam-agam mula sa ilang ekonomista. The Maharlika Investment Fund is designed to serve as a magnet for equity financing from abroad and a vehicle for driving long-term growth without compromising efforts towards fiscal consolidation. Ayon sa World Economic Forum, mataas raw ang interes ng mga mamumuhunan sa Pilipinas kung tuloy-tuloy ang reforma tulad sa infrastruktura, pag-angat ng kakayahan ng mga manggagawa at pagpapamura ng transportasyon at paggamit ng green energy. The World Economic Forum, we are very bullish on the Philippines provided the reforms do continue. I think that this can be in the coming decade a $2 trillion economy if there are further investments in education, in infrastructure, and also able to draw on the great competence of the people of the Philippines. Aminado naman ng Pangulo ng inflation at mataas na presyo ng mga bilihin ang isa sa pangunahing problemang kinakaharap na ekonomiya ng bansa. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, nakatutok 24 oras. At abangan! 2 taong gulang na bata, kritikal, matapos daw mahulog sa sofa, pero ilang kaanak may ibang hinala. Sa gitna ng epekto ng tagtuyot, mga magsasaka sa Isabela at Cagayan, hinatiran ng tulong pangkabuhayan ng GMA Kapusa Foundation. At Queen of Bangsamoro Pop, Shaira Moro, nagsalita tungkol sa issue ng copyright sa kanyang kantang Celos. Yan ay pang mga balita sa pagbabalik ng 24 oras. Mas malaking misyon ay yung ipaunawa sa mga nanonood bakit tumataas yung presyo. Bakit nagkukulang tayo ng supply ng mga pagkain at maging bahagi tayo para sa tagarang aksyon sa mga problemang ito. GMA Integrated News, ang news authority ng Pilipino. Ang pinakamalaking misyon ng GMA Integrated News, dapat tayo yung kaagapay ng mga Pilipino para sa tamang mga balita, napapanahong mga impormasyon at sapat na kalaman na kinakailangan ng ating mga kababayan sa pang-araw-araw nilang buhay. GMA Integrated News, ang news authority ng Pilipino. Bilang political reporter, constant challenge din sa akin na mag-aral, intindihin ang issue, maipaunawa ito sa mga manonood natin sa paraang makakaapekto sa kanila, sa paraang mahalaga sa kanila. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Hanggat dumadami yung Pilipino sa buong mundo, dapat nandoon yung GMA Integrated News para maabot sa kanila yung mga very important and timely information. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. The country's newly crowned box office queen is all set to reclaim her other throne. Marian Rivera makes her most awaited comeback. Soon on GMA Prime. Hi, Surprise Guest! Hello! Surprise Guest, ikaw ba ay into politics din? Isa ka bang artista, singer, vlogger? Surprise Guest, ikaw ba ay isang artista? Pwede. Politiko? No. Athlete? Yes! Surprise Guest, is that you, Kailin? Yes! Wow, tumama ako, yay! Hi, Igan, grabe ka! Congratulations on your new program! Ate V! Misyon naming patuloy na maghatid ng tama at patas na balita na may pagmamalasakit sa kapwa, itaguyod ang demokrasya at magbigay ng boses sa masa. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang GMA Integrated News, hindi tayo lilihis sa ating misyon. Walang may iwan sa tama, tumpak na pagbabalita. Mas binibigyan natin ng diin yung ating pagpapahayag ng mas may puso at detalye. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Hindi lang tayo dapat nagbabalita, dapat may puso, tapos dapat meron niyang aksyon. Kailangan sinisiguro natin na managot yung mga dapat managot. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang mas malaking misyon ng GMA Integrated News ay yung makapaghatid ng balita na totoo at makabuluhan. Hindi ito trabaho lang kundi tungkulin sa tao at sa bayan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Listen to the sound of love. Beautiful by Plume. Now streaming on iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, and other digital stores worldwide. Released by All G Records. Mga batang Pinoy, this is your chance para sumali sa The Voice Kids. Pumunta lamang sa GMA Network Studio 6 at mag-audition on these dates. Auditions are open for kids 7 to 14 years old. Young voices will reign sa The Voice Kids, only on GMA. Commitment, integrity, malasakit. Gagawin natin ang lahat na humanly possible para lang maihatid ang mga balitang kailangang malaman ng taong bayan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Mas malaking misyon ko, yung ihatid yung tamang balita. Pag sinasabi nilang showbiz, chismis, excuse me, ang hinahatid namin totoong balita based on facts. Pak na pak. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Trabaho natin bilang mga mamamahayan, dapat nating tingnan ang mga polisiya ng gobyerno, ang mga magiging epekto nito para maparating sa taong bayan, para sila'y makapagbuo ng opinyon. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Surprise, everybody, and welcome to a new episode of Surprise Guest with Pia Arcangel, where each and every episode is one big, you guessed it, surprise! Dahil hindi po natin alam kung sino ang ating guest at sabay-sabay nating malalaman kung sino siya. And for today, there's absolutely no set of clues, no nothing, no hint kung sino ang makakasama natin. So, good luck to me. Just kidding. Hindi. So, surprise appearance na lang ang ating guest for today, and that is the best. And we're gonna see where our conversation leads us. So, hi, Surprise Guest! Nandiyan ka na ba? Are you there, Surprise Guest? Hello, Miss Mia. Hello. Ooh, hello. Oh! Hello. Hey! Okay, Robin, kamusta? Sa ikatlong araw ng paghahanap sa isang nawawalang bata sa Pampanga, nagsisilbing lead ngayon ang tip ng isang nakasabay umano niya sa isang jeepney. Tunghaya sa aking pagtuto. Exclusive. Mula sa Balibago sa Angeles City, Pampanga, kung saan huling nakuna ng CCTV, ang 5 taong gulang na si Ali na 3 araw na ngayong nawawala. Lumuwas at sinadya ng mga kaanak ng bata ngayong hapon ng area ng Novaliches Bayan para ituloy ang paghahanap sa bata. Nagkabit sila ng mga larawan ni Ali sa mga pumapasadang bus, sa mga pader at establesyento, sa poste, at sa mga pwesto ng mga tindero. Ito po yung itsura ng bata. Malaki po yan. Pamangkin ko po. Bali bahagya pong maliit yung isa niyang mata kumpara po sa kabila niyang mata. Ayon sa ina ng bata, isang netizen ang nag-message sa kanila kanina. Nakasabay daw nito si Ali sa isang jeep sa Malinta, Valenzuela patungong Novaliches Bayan. Napanood daw ng netizen ang kaso ng pagkawala ng bata at kasama raw ni Ali kanina. Ang lalaking nakunan din ng CCTV noong Linggo nang ito'y mawala. Kukunan niya sana ng picture, kaso nagising yung lalaking may dala sa kanya. Natakot yung bata. Kaya di niya na po nakuhanan. Bagamat walang katiyakan, nagbaka sakali pa rin daw ang pamilya ni Ali sa impormasyon na binigay ng netizen. Sure na sure siya. Yung mata ng bata, kasi medyo kirat yung right eyes niya. Bukod doon sa mata, meron ho bang actuation o yung mga kilos? Ano sinabi po ng bata na picture, gumanong po siya. Okay. Eh, ganun ba yung anak nyo? Ugali po niya yon. Sinamahan namin ang mga kaanak ni Ali para mag-report sa Station 4 ng QCPD. Ito yung napanood ko yung naglalaro. Tama sa lakad. Agad nag-deploy ng follow-up team ang Station Commander. Arestuin niyo yun, ha? Agad daw silang magbibigay ng feedback. Although mahirap hanapin dahil yung tipster ay wala, nag-order kagad daw sa follow-up natin na hanapin, baka andyan pa sa area. Sa lahat po nang nakakita sa bata, mangyari po mag-report dito sa amin para mabigyan natin ng action kagad at makuha yung bata. Kung makita niyo po yung bata na si Ali, pagbigay alam niyo lang po kahit sa police station, anytime po pupuntahan namin. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Oras. Ibinungkahi sa Senado na higpitan pa ang batas para sa pangangalaga sa mga hayop. Kasunod dyan ang brutal na pagpatay sa nakawalang alagang aso sa Camarines Sur na kinundena ni Senadora Grace Poe. Sa isang privilege speech, binigyan din niya ang panukalang amyendahan ang Animal Welfare Act para mapagtibay ang pagpapatupad nito at mapabigat ang parusa ng mga lalabag. Samantala, sa unang pagkakataon sa Senado, pinayagang ipasok sa Session Hall ang ilang mga alagang aso para ipaalala ang kamalayan ng publiko sa umiiral na batas. Sa halip na ginhawa, perwisyo raw ang dulot ng isang road widening project sa Quezon City. Ang gitna kasi nito, walang center island at puro kalat. Idinulog yan sa inyong Kapuso Action Man. Ang concern ko is yung itong kabaan ng Boni Serrano na nagkaroon ng expansion recently and then walang follow through. Walang center island, tad-tad pa umano ng kalat. May halaman at debris ng semento. Ang gitna ng kahabaan ng Colonel Boni Serrano Avenue sa Quezon City na dinulog sa inyong Kapuso Action Man ng isang concerned citizen. Magkaroon ng action or magkaroon ng linis man lang at magkaroon ng island para at least mas manageable ang traffic. Ang aming lente ilang beses may naispatang nagka-counterflow sa hindi nila lane. Yung cone kasi para sa akin band-aid solution lang yan eh. Darating ang panahon yung mga tao talaga magka-counterflow pa rin. Dumulog ang inyong Kapuso Action Man sa DPWH Quezon City 2nd District Engineering Office na siyang nangangasiwa sa proyekto. Nagkakaroon po ng bottleneck pagdating dito sa may kanto ng EDSA. So dahil po iyon sa meron tayong existing na obstruction pa po na hindi pa po natatanggal. Once na matanggal po yun, magkakaroon po tayo ng double lane papasok ng Boni Serrano. So sa ngayon po, nilagyan ni MMDA ng separator ang dalawang ang kalsada para po magkaroon ng dalawang lane. Ayon kay District Engineer Johnny Protesta, taong 2018, nagsimula ang road widening project ng ahensya sa kabaan ng Boni Serrano Avenue. Mayroong 4 phases ang proyekto na nagkakalaga ng 170 million pesos. Ngayong taon, nakatakdang ipatupad ang ika-4 o huling phase na may habang 564 meters. Nitong March 18, nagsimula ang konstruksyon na naaayon daw sa kanilang itinakdang kontrata. Meron na po kaming notice to proceed dyan sa project na yan at nabigyan na rin po kami ng MMDA permit. Pangako ng DPWH. Once na makompleto na po namin yung widening ng Boni Serrano at natanggal na po yung ating mga obstruction dyan, is yan po yung kasunod na gagawin namin, yung center island. Tututukan namin ang pangakong yan ng DPWH Quezon City 2nd District Engineering Office. Para sa inyong mga sumbong, ipadala nyo lamang sa Kapuso Action Man Facebook page. Dahil sa anumang reklamo, pang-abuso, katiwalian, tiyak may katapat na aksyon sa inyong Kapuso Action Man. Mga kapuso, bahagya pang lumakas ang ihip ng amihan kumpara nitong mga nakalipas na araw. Hindi na lang yan sa Northern o Central Luzon, kundi sa buong Luzon na. Pero sabi po ng pag-asa, posibleng huling bugso na yan at hindi rin magtatagal. Inaasahan kasing magtatapos ang amihan season bago magtapos ang buwan ng Marso. Patuloy rin ang pag-iral ng easterlies sa iba pang bahagi ng bansa. Base po sa datos ng MetraWeather, may tsansang umulan bukas sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Cordillera, Mindoro provinces at Palawan. Sakali namang umulan sa Metro Manila, posibleng mahihina lang at panandalian pero magdala pa rin ng payong. May kalat-kalat na ulan din sa ilang bahagi ng Visayas gaya ng Negros provinces, Bohol, Cebu at Leyte. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region at Soxargen. May heavy to intense rains po kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Abiso po sa mga mangingisda, maalon pa rin at delikado pumalaot sa ilang baybayin ng Northern Luzon. Samantala, ngayong Miyerkules, March 20, nangyari ang tinatawag na vernal equinox, kung saan halos magkasing haba ang araw at gabi. Hudyat din yan ng spring sa Northern Hemisphere at autumn sa Southern Hemisphere. Tutukan! Level ng tubig sa dalawang dam sa gitnang Luzon binabantayan sa gitna ng epekto ng El Nino sa pagbabalik yan ng 24 oras. Bukod sa pagiging patas, tungkulin ko na rin labanan yung kasinungalingan, propaganda na laganap ngayon. Hindi na sapat yung magbalita lang ng tama . Responsibilidad na rin naming hanapin at itama. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. It's not easy to uncover the truth. Madalas may mga nasasaktan . So bilang mga mamamahayag, kailangan mo ipaglaban yun. Lalong-lalo na dahil sa nagtitiwala sa atin ng publiko. And we serve the public through this profession. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Sa lahat ng pagkakataon, dapat lagi nating kukunin yung lahat ng panig para makatulong tayo dun sa ating mga manonood na makabuo sila ng mas matalinong opinyon. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Well, as a segment host for GMA Integrated News, kailangan maging updated ako sa mga latest happenings. Kahit sabihin mo na showbiz yan, we still make sure that our news is accurate and factual. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Mga kapuso, we are now 108 stations strong. Bawat dako ng bansa ay abot-nabot na ng ating signal at sa pamagitan ng ating 29 digital stations, lalo pang lumalawak ang nararating ng ating 6 na kapuso digital channels. GMA, GTV, Heart of Asia, iHeart Movies, Helipop at Pinoy Hits. Gamit ang GMA Affordabox at GMA Now sa NCR, North Luzon, Central Luzon, South Luzon, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Southern Mindanao, Soxargen, Zamboanga, ARMM. At palalawigin pa natin ang ating digital signal hanggang maabot natin ang bawat kapuso. Patuloy kaming magsisikap ng buong puso para sa Pilipino. Nagiging boses kami ng mga walang tinig o yung pilit tinatanggalan ng tinig. Yung sa bawat story ang ginagawa namin ay naibibigay namin yung kanilang boses na dapat malaman ng publiko at ng mga kinauukulan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Mas malaking misyon ngayon yung maabot mo yung mga bagong audience para maiiwas mo sila sa disinformation. Kasi kailangan kung nasan yung nagpapalaganap ng disinformation, kailangan nandun din tayo para tapatan sila. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga storya na may puso, storya na talagang sasalamin sa buhay ng mga kababayan natin, para sa akin, yun yung mas malawak na paglilingkod sa bayan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. With the GMA mobile app, you can enter and explore the whole digital Kapuso universe. Enjoy the lifestyle section and stay updated with all the latest trends in fashion, travel, food, health, and beauty. Keep in tune with the latest releases and artists to watch in our new music section. And never miss out on all the excitement and catch full episodes of your favorite Kapuso programs. now with a global bookmark feature that allows you to create a list for later viewing. All this and more from your best source of news and entertainment. Download the GMA Network mobile app now. Mas malaki pang misyon ng GMA Integrated News, pagtatampok dun sa mga istorya na nagbibida dun sa talento ng bawat Pilipino. Kayang-kaya makipagsabayan sa buong mundo. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Very tempting. Parang ang daling sumabay sa agos ng kung ano ang sikat, kung ano ang viral. Para sa akin, mas malaking mission natin na mag-stick sa mga issues na talagang kailangang malaman ng ating sambayanan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang mas malaking mission ng GMA Integrated News, magbigay ng tamang balita sa ating mga kababayan, lalo sa oras ng sakuna. Maipaabot sa ating gobyerno para makaresponde sila dun sa mga taong nangangailangan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Sa nalalapit na PUV consolidation deadline, ilang PUV driver at operator ang biglang nais bawiin ang kanilang prangkisa mula sa pagkakakonsolidate. Pero pahirapan daw ang withdrawal dahil sa umano'y magulong memorandum sa proseso nito. At nakatutok si Mariz Umali. Isang driver-operator na si Roberto Antolin sa mga nagpa-consolidate ng prangkisa ng jeep alinsunod sa Jeepney Modernization Program. Pero makalipas ang 2 buwan, gusto na raw niyang bawiin muli ang kanyang prangkisa. Hiningian na kami ng 5,000 para daw sa hanggang sa hearing daw, hearing. Ngayon, bukod pa yung sinasabi nila sa amin na 2,000 isang buwan para doon sa pondo. Inayawan ko na nung hinihingi na nila sa akin yung original na papeles ng jeep, ay sabi ko hindi na maganda ito kasi mawawalan na ako ng kabuhayan pag ipinigay ko. Ang mga miyembro ng mga transport group na Piston at Manibela nagtipon-tipon sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para isumite ang petisyon para sa pagbawi ng prangkisa mula sa konsolidasyon. Pirmado ito ng halos 100 mga PUV driver at operator. May mga kalagayan na pagpasok nila sa consolidation ay pinapipirma ng waiver ng management agreement na malinaw doon na yung prangkisa mo ay binibigay mo na sa consolidated entity. Yun yung inaayawan namin. Mawawala yung karapatan namin bilang operator. Sa ilalim ng LTFRB memorandum, eligible sa withdrawal, yun lamang mga hindi pa nakatatanggap ng Consolidated Certificate of Public Convenience. Pero giit ng Piston, dapat mabigyan pa rin daw ng pagkakataon kahit yung mga na-issuehan na ng consolidated na prangkisa. Sabi pa ng Piston, kulang umano ang detalyadong mga gabay sa memorandum tungkol sa proseso ng withdrawal, kaya maraming operator ang naguguluhan. Matatandang inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-urong sa deadline para sa consolidation ng PUV mula December 31, 2023 sa April 30, 2024. Kapag hindi raw magpa-consolidate ay ituturing ng kolorum ang PUV at hindi napapayagang pumasada. At ngayong papalapit na ang April 30 deadline, ang panawagan pa rin ng Piston ay bawiin ang mandatory consolidation. Hindi naman daw sila tutol sa modernisasyon, pero dapat daw ay rehabilitasyon lamang. Ngayon medyo massive transfer na aagawin nila at ibibigay doon sa mga corporate monopoly, ibibigay doon sa mga foreign investment. Yung po yung modernization na inaayawan namin. kaya namin mag-modernize. Sinusubukan pa namin kunan ng reaksyon ng LTFRB tungkol dito, pero as of January 2024, nasa 73.9% na raw ng public utility jeepneys at 82% naman ng UV Express ang nakapag-apply na para sa consolidation. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, 24 oras. Pasado na sa Kamara ang resolusyong nagsusulong na baguhin ang economic provisions ng konstitusyon. Lusot na rin pati ang panukalang bawiin ng prangkisa ng SMNI. Nakatutok live si Tina Pangaliban Perez. Tina. Emil, lumusot na nga sa Kamara sa ikatlo't huling pagbasa ang resolution of both houses number 7 para sa economic charter change. Inaprubahan ito sa botong 288 yes, 8 no at 2 abstain. Lagpas ang bilang ng yes na boto sa 232 votes o 3/4 vote ng Kamara na requirement sa konstitusyon. Itatransmit sa Senado ang bersyon ng Kamara. Inaasahan ng ilang kongresista na may kukwestiyon sa constitutionality ng economic chacha sa Korte Suprema. Kaya mas gusto nilang hintayin na lang ang pag-aproba ng Senado sa kanilang version ng resolution of both houses number 6. With the approval of RBH 7 on third and final reading and its subsequent transmission to the Senate, we stand at the cusp of realizing a more open and robust economy. Malinaw ang panawagan ng ating mamamayan. Kailangan nila ng mas maraming trabaho, posible lang ito kung maraming negosyong papasok sa ating bansa. Emil, lusot na rin sa Kamara ang panukalang bumabawi sa prangkisa ng Suarosug Media Corporation para i-operate ang SMNI kung saan honorary chair si Pastor Apollo Quiboloy. 284 na kongresista ang bumoto ng yes sa panukala, 4 ang nagno at 4 ang nag-abstain. Ang hakbang, Emil, sabi ng Kamara ay tugon sa mga umano'y paglabag ng SMNI sa terms ng prangkisa nito. Emil? Maraming salamat, Tina Panganiban Perez. Ilan pang kaalyadong bansa ang mag-oobserba sa balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika sa bansa, kabilang ang galing Japan, Australia at France. Bukod po sa West Philippine Sea, palalakasin ang puwersa ng ating Navy sa Aurora na nakaharap sa Philippine Rise. At nakatutok si Ian Cruz. Bandang dulo pa ng Abril hanggang Mayo, muling magsasanay sa balikatan exercises ang mga sundalong Pilipino at Amerikano. Pero sa susunod na linggo pa lang, may papasok ng US Forces sa Pilipinas na makakatuwa ng AFP sa paggawa ng mga silid-aralan at health centers sa Ilocos Norte, Rizal, Palawan at San Fernando, La Union. Lahat yan pupondohan ng Amerika. At sa mismong balikatan, kasama sa pagdarausa ng Lawag Ilocos Norte sa kanlurang hilaga ng Luzon na nasa timog lang ng Taiwan na kairingan ng China. In terms of the number of participants will be actually participating, it will have to be the maritime strike, the sink exercise in Lawag. 11,000 sundalong Amerikano ang makakasama ng 5,000 sundalong Pilipino sa balikatan, pero may observers din mula Japan, Australia at France. Katunayan sa group sailing o sabay-sabay na paglalayag labas sa 12 nautical miles mula sa isla ng Palawan sa West Philippine Sea, kasama ang mga Navy ng ating mga kaalyado. The participants will be the Philippine Navy, the US Navy, Philippine Coast Guard, US Coast Guard, French Navy. Hindi raw iniisip ng Pilipinas kung anong iisipin ng China sa group sailing ng Pilipinas kasama ng iba pang bansa. I mean, I can go 1 meter beyond 12 nautical miles. I'm already international waters. So it does not really matter legally. And I believe that we have a right to be there. Bukod sa West Philippine Sea, papalakasin din daw ang ating depensa sa Eastern Seaboard. Kaya binisita ni Defense Secretary Gilbert Chodoro ang palalawaking pasilidad ng Navy sa Kasiguran, Aurora. Kaharap nito ang Philippine Rise kung saan kamakailan lamang ay may napaulat na presensya ng Chinese research vessel. We will be developing Kasiguran area to be able to host Philippine Navy and AFP forces for projection towards the eastern seaboard that covers Benham Rise, to provide our forces the capability to secure and to protect all the way up to the EEZ. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, 24 oras. Dahil sa tagtuyot sa Cagayan at Isabela, nangangamba mga magsasaka na baka wala na silang maaning pananim. Kaya naman nagtungo roon ang GMA Kapuso Foundation para magbigay ng tulong. Isang bayan ng Enrile sa Cagayan, sa top producers ng mani sa bansa. Kaya naman tinagurian silang peanut capital ng Pilipinas. Pero ang produksyon ng mani, posibleng bumaba. Wala na raw kasing maaning mani ang mga magsasaka dahil sa epekto ng tagtuyot. Gaya ni Renato, na 3 dekada ng magsasaka. Walang bunga yung aming tanim. 1 month pa lang, pa-dry na yung dahon nila. Kaya wala kaming gaanong ani ngayon. Pati ang mga pananim na mais, apektado na rin. Kaya para hindi masayang, ipinapakain na lang daw nila ito sa mga alagang baka. Sa ulan lang sila umaasa para madiligan ang kanilang mga tanim. 7 na barangay ang apektado ng tagtuyot. 1 na dito sa barangay Lanna kung saan nag-aaral ang mga anak ng magsasaka. Kaya dito tayo nagsagawa ng feeding program sa 300 mag-aaral. Ang ilang sakahan naman sa San Agustin sa Isabela na hindi sakop ng Magat Dam, nanunuyot na rin. Run of the river kasi yung kanilang pinanggagalingan ng tubig. So kung talagang mahina yung tubig galing sa source ay talagang hindi kayang patubigan lahat ng kanilang area. Dito lang kasi sa atin sa Magat ay nakakapag-imbak din tayo ng tubig para magamit natin para sa irigasyon. Meron po kaming totally damage po yung nasa 245 hectares po. Maasa naman po ang mga farmers natin sa mga tubig ulan. Bilang tulong sa mga magsasaka, nagbigay ang GMA Kapuso Foundation ng food packs sa 8,000 individual mula sa Cagayan at Isabela at vegetable seedlings sa ilang magsasaka. Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Luwalier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Metrobank Credit Card. Mga kapuso, sa ibang paksa po naman, muli po kaming nagpapaalala na huwag po kayong magpapaloko sa mga gumagamit ng pangalan ng GMA Kapuso Foundation. Ang mga kumakalat na post tungkol sa scholarship program umano ng GMA Kapuso Foundation ay wala pong katotohanan. Hindi rin po totoo na may ayuda o pera tayong pinamimigay. Ang cash assistance ay hindi po sakop ng aming mga serbisyo. Ginagawa po namin ang lahat para matigil ang mga iligal na gawain ito. Mag-ingat po at huwag magpapaloko. Up next, milestone on Philippine television. It's showtime ng ABS-CBN, mapapanood na ng madlang kapuso dito sa GMA Network. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 oras. Mula pagsikat ng araw, hanggang sa paglubog nito, asahan po ninyo na ako ay maghahatid sa inyo ng mga balitang totoo mula sa loob at labas ng ating bansa. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Patuloy kong gagabayan ng ating mamamayan na maging mulat, mapagmasid, mapagmatsyag. Makakaasa po ang ating mga kababayan na hindi sila maliligaw sa ibinabalita natin. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Ang mas malaking misyon ng GMA Integrated News, laging makinig din sa pulso ng mga mamamayan, kanilang mga hinaing, kuro-kuro, at yan ang ating commitment sa kanila araw-araw. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. We tell the stories of everyone in the best and most accurate way possible. Nandito tayo, handang makinig at tumulong sa kanila sa lahat ng pagkakataon. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Hi, Surprise Guest! Hello! Surprise guest, ikaw ba ay into politics din? Isa ka bang artista, singer, vlogger? Surprise guest, ikaw ba ay isang artista? Pwede. Politiko? No. Athlete? Yes. Surprise guest, is that you, Kailin? Yes. Wow, tumama ako, yay! Hi, Igan, grabe ka! Congratulations on your new program! Ate V! Looking for a place to satisfy all your Kapuso cravings? GMAnetwork.com/entertainment has you covered, mga Kapuso. Get the latest showbiz and celebrity news, teleserye updates, Kapuso profiles, and online exclusive videos. Go to www.gmanetwork.com/entertainment to get your daily dose of Kapuso updates. Para sa akin, ang mas malaking misyon ng GMA Integrated News ay yung makapaghatid ng patas at tapat na balita na may kalakip na positibong pananaw para sa mas nakararaming Pilipino. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Yung pagtaas ng presyo ng bilihin, presyo ng gasolina, mahalaga para sa akin na matalakay yung mga balita na malapit talaga sa sikmura at talaga naman malaki ang epekto sa ating mga kababayan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Kahit showbiz yung kinocover natin, dapat tayo ay naglilingkod pa rin. Mapa-showbiz story man yan o hindi. Ang mission natin ay maibigay ang katotohanan. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Mga Kapuso, your favorite makiling stars will add some excitement to your day. Let's go sa Kapuso Mall Show this March 24, 5 p.m. sa KCC Convention and Event Center, KCC Mall of Gensan. See you there. Keep up with non-stop in-court action with GMA Sports. Catch the latest sports news here and round the globe. Be thrilled with conversations about the finest athletes and sports personalities. Here's the goal, yes! And Mamuski with a 1-2 is now down to just 6. And never miss a beat on the latest hardcourt drama. We'll bring you stories behind each point and victory, one play at a time. Follow our official social media handles for your daily fix of hype and adrenaline. Online, GMA Sports! Basta may malaking storya, may kailangang malaman yung mga kababayan natin. They will tune in sa GMA dahil alam nila na makukuha nilang balita na sa tamang konteksto, nasa tamang perspective. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Politics ang kinocover ko. Hindi ako magsasawa na magpaliwanag para maintindihan ng mga tao kung anong ginagawa ng gobyerno para rin masingil natin yung mga binoto natin sa mga pinangako nila. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Sa pagkuha ko ng lahat ng panig, mapabiktima ako. Agaw buhay ngayon sa ospital ang isang 2 taong gulang na batang babae matapos mahulog mula sa upuan ayon po sa amain. Pero duda ang mga kaanak. Sinaktan daw ang bata. Nakatutok si Mark Salazar. Nakikipaglaban para sa kanyang buhay sa intensive care unit ng ospital ang 2 taong gulang na batang babae. Lunes ng umaga nang nagpasaklolo ang kanyang amain sa barangay hall ng Pinagbuhatan, Pasig. Nahulog daw ang bata sa sofa kaya nawala ng malay. Isinugod agad siya sa ospital noon. Kinabukasan, nagpa-blotter ang lola ng bata sa desk ng Violence Against Women and Their Children o VAWC ng Barangay Pinagbuhatan. Tinanong ko yung lola kung anong oras nangyari po yon. Ang sabi nga po 10 o 11 ng umaga. So pasok pa dapat ang tatay kung talaga. Ang sabi kasi sinaktan, allegedly lang po. So pasok pa yung tatay, pwede pa namin maimitahan ng tatay. Stepfather pala po. Pinuntahan din ng VAWC sa ospital ang ina ng bata para bigyang linaw ang nangyari. Wala po siyang sinabi sa amin na magrereklamo. Kung irereklamo ba niya yung stepfather. Wala siyang sinabi sa amin. Kasi ang sabi lang nahulog eh. Nahulog po sa sopa. Ayon sa salaysay ng ina, wala siya sa bahay nang mahulog umano sa sofa ang kanyang anak. Tumawag lang daw sa kanya ang kinakasama para sabihin ang nangyari. Nag-send pa raw ng picture na okay na ang bata. bandang 10:30 ng umaga. Pero alauna ng hapon, nag-chat ulit ang kanyang kinakasama para sabihing isinugod sa ospital ang bata. Sa panayam ng vowsy sa amain, itinanggi nitong sinaktan niya ang bata. Pinuntahan din namin siya kanina sa kanilang inuupahang bahay sa Pasig. Pero ang kanyang ina ang humarap sa amin. Kritikal na raw ang lagay ng bata at ngayong gabi paluwas na rin ang kanyang biological father mula sa Lipa, Batangas para makita ang anak. Hindi raw naniniwala ang pamilya nito sa kwentong nahulog lang sa sofa ang bata. Ngayon po ay simpleng bagsak lang sa sofa, hindi po yun gano'ng kagrabe ang nangyayari sa bata. May malaking patapos siya kung mapapasis sa galiran na parang siyang pinuwersa. Ito raw ang kwento ng ina ng bata sa vowsy at sa pamilya ng biological father. Tinanong ko po sa kanya, sabi ko, kung yun ay nahulog lang sa sofa, bakit maraming pasa? Ang sagot po niya sa akin ay siya daw po may gawa ng pasa, pinalo daw niya. Kung yan ay pinalo, hindi yung gano'n. Yung pagkakapasa niya parang mga puro. Kakasuhan daw nila ang nanay ng bata at kanyang kinakasama oras na makuha ang resulta ng medical examination sa biktima. Nagbabantay sa loob ng ICU ang ina ng biktima at nakapatay rin ang kanyang telepono. Kaya bigo kaming makuha ang kanyang panig. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar. Nakatutok 24 oras. Usap-usapan online ang pagka-LSS ng marami sa kantang Celos ng binansagang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Moro. Pero dahil sa punang katunog ito ng isang kanta ng Australian singer na si Lenka, absent muna sa streaming apps ang Celos. Alamin kung bakit sa Chika ni Katatibayan. Sa kanyang unique style of singing. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. At aliw na lyrics sa mga awitin. Agad na pinusuan ng netizens ang rising Mindanaoan singer na si Shaira Moro. Assalamualaikum! Magandang araw po sa lahat. Shaira po! Ang kanyang videos online, umani ng milyong-milyong views at libo-libong likes and shares. Mas lalo pang kinaaliwan si Shaira nang ilabas niya ang hit song na Celos. Instant LSS kapag narinig at nagpapasa ilang streaming platforms. Kaya naman, all hail sa Queen of Bangsamoro Pop o B-Pop. Pero sa social media, may mga pumuna na ang kantang ito ni Shaira. Tulad ng kanta ng Australian singer na si Lenka noong 2008 na Trouble is a Friend. Ipinarating yan ng isang netizen sa Instagram account ni Lenka na tumugon na kanila na raw itong inaaksyonan. Meron na raw silang ginawang hakbang para rito. Kasunod niyan, inanunsyo ng kanyang record label na AHS Productions na inalis na nila ang Celos sa lahat ng online streaming platforms. Ginawa raw nila ito habang nakabinbin ang kasunduan sa pagkuha ng isang cover license para sa kanta. Inamin nila ang melody na ginamit nila ay mula sa kanta ni Lenka. Nakikipag-ugnay na raw sila sa team ni Lenka para maging isang official cover version ng kanta ni Lenka, ang Celos. Katatibayan, updated sa Showbiz Happenings. Hindi pa tapos ang laban. Yan po ang ipinamukha ng University of Perpetual Health System Delta matapos makabawi sa Game 2 ng NCAA Juniors Basketball Finals kontra Colegio de San Juan de Letran. Mainit po ang laban. Umpisa pa lang, lamang ang Letran Squire sa first at second quarter. Pero di nagpatinag ang Perpetual Junior Altas. Unti-unti silang nakahabol sa third quarter. Sa fourth quarter naman, dikit ang laban. Sa huli, nanaig ang Perpetual Junior Altas sa final score na 91-90. Dahil may tig-isang panalo na sa Game 1 at 2, magkakaalaman kung sino ang champions sa Do or Die Game 3 sa Sabado, March 23, alas 9:30 ng umaga sa PhilOil Eco Oil Center sa San Juan. Mapapanood yan live sa GTV at may live streaming sa social media accounts ng GMA Sports at NCAA Philippines. Samantala, na-secure ng Mapua Red Robins ang bronze matapos magwagi sa battle for third kontra San Sebastian Staglets sa score na 64-62. Nag-inspeksyon na po sa ilang pantalan bago ang inaasahang dagsa ng mga uuwi sa probinsya para sa Semana Santa. Sa NAIA, tiniyak namang sapat ang mga flight at tinutugunan ang mga problema gaya ng mga surot at daga. Nakatutok si Oscar Oida. Ayaw na raw maulit ni Rolando ang sinapit na kalbaryo noong huling bumiyahe ng Semana Santa. Kaya ngayon pa lang, paaklan na siya at ng kanyang mga kaibigan. Mahirap po pagka ganun, talagang siksikan. Mahirap sumakay lalo na pagka walang sariling service. Kabilang si Ronaldo sa mahigit 60,000 pasahero ngayong araw sa NAIA Terminal 3. Kakaunti pa raw yan kumpara sa inaasahan nilang 10 to 15% na increase sa dami ng pasahero sa susunod na linggo na inaasahang magpipig sa Holy Wednesday at Easter Sunday. Pagtitiyak ng Manila International Airport Authority, may sapat na eroplanong babiyahe ngayong Holy Week. Ang mga terminal managers, they already met with the airlines assigned to their respective terminals to make sure na ang mga airlines natin ay prepared para sa dagsa ng taong. Patuloy rin daw tinutugunan ang naging mga isyu kamakailan na mga surot at daga. We coordinated with our pest control provider na daily meron na kami mga minomonitor na namin actually yung mga activity nila regarding sa mga seats, mga steaming, constant disinfection na mga gun chairs and also yung mga possible na pwede pagdaanan ng mga rodents. Meron na kami mga nilagay na mga traps. So daily meron kami mga report. Yun nga lang, kinailangang alisin ang ibang upuan kaya baka kulangin ang magagamit ng mga pasahero. Sa kabila niyan, magtatalaga raw ang MIAA ng mga help desk para tumugon sa mga pangangailangan ng mga pasahero. Inaabisuhan din ang mga pasahero na dumating sa tamang oras para makaiwas sa mga aberya sa flights. In-inspection din kanina ang pantalan sa Batangas sa pangunguna ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Sa Martes Santo na raw ang inaasahang pagdagsa ng mga uuwi sa mga probinsya. Inaasahan natin hihigit sa 2 milyon yung mga kababayan natin babiyahe sa mga pantalang pinamamahala ng PPA. And we anticipate a 10% increase from last year's 1.8 million. Mas maluwag na passenger terminal ang sasalubong sa mga biyahero dahil ang dating umaabot lang sa 2,500 seating capacity. Ngayon, 8,000 pasahero na ang kayang i-accommodate. Fully air-conditioned, maaliwalas at malinis. 3 ticketing zones na ang magseserbisyo sa mga pasahero. May 2 e-transporter o electronic vehicle pa ang maaaring magamit sa loob ng gusali para sa mga PWD, buntis at senior citizen. Mabuti, malalang paglakad. Kumpiyansa ang DOTR na magiging smooth sailing ang operasyon sa mga pantalan. Lahat ng ports na will be manned by 24 hours yon na minaman ng mga pulis ng marina at ang ating mga pantalan naman tsaka mga karagatan already may commitment na rin ang Philippine Coast Guard. Sa mga expressway naman, inaasahan ng Toll Regulatory Board o TRB na ngayong weekend pa lang magsisimula ng bumiyahe ang mga bakasyonista. Bukas ang lahat ng kanilang mga lane mula March 24 hanggang March 31 at may mga nakaantabay na personnel para umalalay sa mga motorista. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok 24 oras. It's official! Hindi na lang sa GTV mapapanood ang kapamilya noontime show na It's Showtime, kundi sa GMA! Warm ka po sa welcome ang natanggap ng hosts at ABS-CBN executives bago ang historic contract signing kanina. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. It's official mga madlang kapuso. Isa na namang historic milestone on Philippine television ang nasaksihan sa pagitan ng Kapuso at Kapamilya Network sa grand contract signing na ginanap ngayong hapon sa mismong bakura ng GMA. Dahil ang Kapamilya longest running noontime show na It's Showtime, mapapanood na hindi lang sa GTV, pati na rin sa GMA 7. Sa hanay ng Kapuso, pumirma sina GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and Chief Executive Officer Gilberto Arduavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, at Senior Vice President Attorney Annette Gozon-Valdes. Dumalo rin ang Chairman ng GMA Executive Committee na si Joel Marcelo G. Jimenez at iba pang executives. The fact that we are holding this signing here, we don't need to say anything more about your being welcome in GMA. There was this feeling of a unique kind of happiness because of the sense of unity, gratitude, and happiness that we all felt when we were together. It is our pleasure, we are very proud, very happy to have It's Showtime on GMA. Talagang let's expect more and more collaborations between GMA and ABS-CBN kasi ipakita natin sa buong mundo yung galing ng Pilipino. Sa panig naman ng Kapamilya, pumirma sina ABS-CBN Chairman Mark L. Lopez, President and Chief Executive Officer Carlo L. Katigbak, Chief Operating Officer Cory V. Vidanes, at Group Chief Financial Officer Ricardo Tan. In our 30 years working in ABS, we have never walked through your doors. And so, thank you for this historic occasion. We have so much gratitude for you all today. Thank you again for welcoming Showtime, this time both on GMA and GTV. Asahan raw ang isang pangmalakasang pananghalian sa special episode ng kauna-unahang pagpapalabas ng It's Showtime sa GMA Network sa April 6, kasabay ng unkabogable birthday celebration ni Vice Ganda. At abangan din daw ang pagdiriwang ng noontime show ng kanilang 15th anniversary. My heart is full of joy and gratitude. Maraming salamat sa GMA. Grabe yung GMA, iba. Yung 15th anniversary namin, syempre milestone yun, sa GMA mangyayari. Diba kasi masaya naman lahat ng anniversaries, pero iba yung 10th, 15th, 20th. Ina-anticipate nila yung 15th anniversary, so ito pala yung lalong magpapalaki ng 15th anniversary. Diba nasa GMA kami, sobrang laki. We are humbled and grateful. Thank you very much. We are a family of being able to reinvent. This is why we've been here going on 15 years. Each year is a new chapter, and right now, this alone, not even this year, this moment is a new chapter. So for us, we'll be able to bring something new to the table in this new chapter of ours. All the time, maaasahan ng madlang Kapuso yan. Aubrey Carampel, updated showbiz happenings. Oh, welcome sa Showtime family. Yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Emil Sumangyo. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatuto kami 24 oras.